Og daghan na pod mig labunon. Ang tagaan ay mula ba? Og sudan sa tubang. Today is September 22, 2010. It's raining. Ambon lang pala. Light rain. In Bayawan. Diri is mag travel, no? Travel tour. Travel tour. Okay na is Cebu Pacific, Cebu, PAL, Air Asia, Skyjet. Ticketing services. Naas Bayawan, na ticketing services. Dayon, beauty salon. And this is street. Saan yung street din? Saan yung street lang ga? Laundry ni Mami Tiny. Kung kinahanglan mag laundry services, inquire lang. And then Tiny's Lutong Bahay. Tiny's Lutong Bahay. Saan yung street lang ga? Suba, basta Suba ni siya. Dayon, St. Agustin Academy of Bayawan City. Madulo na mi pa uli. Ala, dagan ra gihapon og tawo ang purpose benefits tungod sa mga purpose ang bangko, dagan ra gihapon og tawo. Wala mo unya no sa bangko. That is PNB. Oh, see the people in Bayawan pag withdraw ng mga purpose. 4 piece. Upat kapi, yan, daming tao. Oh, yan, video. Daghang tao ang Bayawan, pero usually dili man sila mga taga Bayawan lang tayo, no? Kaya ang uban kuan man kanang gikan Santa. Ikaw rin basay Santa Bayabas, as they say. Mga salon, bakery, ayos pharmacy, ang karaan nga pharmacy sa Bayawan. Pag-abot na ako na nayayan, wala pa yung mercury. Pag-abot na ako Bayawan, wala pa yung mercury. So, akong mga anak, may dako nag-mercury. nanagkog mercury. Oh, Algin, mapait mga sales, mga surplus na shoes. Mars Trading, Sweet Valley ni siya sa unang pangalan. Mars Trading na po siya. Mga affordable ilang items po diha. Yan. Changi area. Public market. Oh, may patis na po diri tayo. Nag-build sila. Wow, may branch na po sa na po coming branch ang patis sa public market area. And this is JM Poultry and Livestock Supply. Maon na sunog development para kuan na siya tay. Mang inasal. Rose Pharmacy itong nasunog ko no. That is page CCI Bayawan, Diyos Inato Bayawan. This is Boyko. Royce Barbershop. Ano yung mga makita nimo dire sa Bayawan, the heart of Bayawan. Some residential areas man. Kaulan, basa ang bildo. Dugay po siya na low bat ay. Slow down. The City Boulevard, the CR.